Ayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Maulang umaga po. Welcome sa aking munting channel. Ayan, nandito po ako sa tabi ng dam. Binisita ko po kasi may pagsabi na malalim daw po yung tubig. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan po siya. Malalim na nga ang tubig. Nandito ako ngayon sa tabi ng dam. Ayan. May nakapagsabi po kasi na malalim na naman daw ang tubig. Eh, madalas kasi kami binabaha, kaya ako'y natakot na naman. Sinilip ko, sabi ko, naisipan kong silipin. Ayan, mga kabikulana, ayan po ang update ngayon ng tubig dito sa dam. Dito lang yan, sa malapit sa may amin, sa may likod ng bahay namin. Kaya ako'y medyo nininervyos na naman. Pero hindi pa naman po gaanong kalaliman. Ayan. Ayan po ang sitwasyon ngayon dito. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Yung maapon. Ayan po siya. Halos silang araw na kasi umuulan dito sa San Miguel. Nandito po kami ngayon sa San Miguel, Bulacan guys. Ayan. Ako'y may nervyos na po sa baha. Dahil madalas po kami binabaha dahil may bagyo. Ayun, sa gawi po na yun. Medyo malalim na din na po sa gawi na yun. Ayun. Ayun. Ayos lang naman po pala, hindi pa siya gaano nakakatakot. Kasi pag po kasi mas malakas po talaga ang ulan, halos umaapaw po talaga yan dito. Maapaw po yan dito sa ano na to. Yan. Umaapaw po yan dito yun. Sa may ano na yun, apaw po dito yan lahat. Yan. Kaya hindi pa naman po pala nakaka-nervyos. Medyo ano pa naman. Ayun guys, ayan po ang update ngayon dito sa dam. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nga po pala nakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo po ang notification bell para po updated kayo sa mga ina-upload ko po araw-araw. Maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta sa akin at sa mga nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo at sa walang sawang pag-suporta po sa akin mga Kabikulana. Maraming salamat po. Bye-bye.